Hindi ako kasi sobrang ingay guys. Parang straight na sila dyan talaga. Kung naririnig nyo, yung nagbi-video okay, yung kasi lapit-lapit lang yung bahay. Hello guys, good morning. Pasensya na kayo guys. Magdo 2 days na. Meron akong i-edit. Kaso kailangan kasi nung basta yun, at hindi ako kasi sobrang ingay guys. Parang straight na sila dyan talaga. Kung naririnig nyo, yung nagbi-video okay, yung kasi lapit-lapit lang yung bahay. Tingnan nyo yung mga sounds. Ang lakas. Kagabi din, hindi din ako nakapag-film dahil sobrang ingay talaga nila. Ewan ko kung anong meron. Pero yun, hopefully sana by tomorrow makapag-upload na ako, no? Ay, sobrang ingay talaga guys. So, ayan, ako ay nagbo-blower na aking buhok dahil aalis kami ngayon. Papunta kami kina mama. Si Hagrid tulog pa, tapos kinasakit ng puson ko kanina. Pusin ko lang muna ito aking pagbo-blower para mamaya makakaalis na kami. Hello guys, nandito ako sa labas guys. Nag-mock up lang tayo ng very light. At yung aking buhok is inanon ko lang ng sandiyon na para yung ating ulo hindi na masyadong makita yung yung anit natin kasi napanipis. Okay, so meron kayong alam na pang hair grower pang tawag doon. Kasi yung mga shampoo or kung ano man na pwedeng sa hair kasi manipis talaga yung dito ko guys, manipis. Tapos yung dito sa likod wala namang problema kasi siya makapal. Ang dito lang talaga na side talaga, grabe. So yun, sinintay ko lang si Hagrid na magising para alis na rin kami. Aring bata na. Thank you. Thank you. Bali. Tatalin na. Hello guys, nandito kami sa Kepkay. Pauwi na kami. Bibili na kami ng ni Hagrid to. Isisigusog niya daw Happy Meal. Doon kami sana sa Jollibee pero pangit ang nila toys pang girl. So dito na lang. So ayan, pauwi na kami guys. Hello guys, pasensya na ngayon talaga ako nakapag-vlog kasi kanina nalubat kasi yung phone ko. Hanggang doon sa McDonald's na ako nakapag-vlog. At saka yun. Tapos nakapagtingin yung mukha ko puti. Teka lang ha. Ayan. So, tapos yun guys, nakapaghilamos na ako. Tapos yun ang puti. Ang puti ng mukha ko ang puti guys, nakapanghilamos na ako, naglagay na ako ng mukha dahil grabe yung aking pimples guys, naglabasa na sila dahil marapit na akong magkakaroon. At tumili ako ng Jaja Green Tea Face Mask. Nabili ko to sa sa Rose Pharmacy kasi bumili kami ng gamot ni Papa. So this is 49 pesos lang. So itatry natin yung face mask na to. So yun, babasahin ko lang siya muna. So, ayan. Ang cute talaga guys, no? Pag made in Korea talaga, alam niyo ang cute yung mga packaging nila. Alam niyo yung sobrang cute. So, yun. So, ito yung laman niya. Bango. Yan. So, kunin na natin. Nagtutubig siya guys. Yan, nagtutubig siya. Ayan. Grabe yung tubig niya.
Gabi, oh. Ayaw na, ayaw na. Ayaw lagi na. Dahil na dali. Bilin ko na tarong din. Tarong daw nito. Nadali rin mga tubuan din. Ano pila man eh. Ay, maralang kuyang. Ano mahal ni? 188. 1,080. Kani bi Benten. May cars, oh. Kau na lang cars, bi. Cars na lang. Naman ay sabi. Be, sit down, be. Mura lang, oh. 780. 780. Be, tarong. Wow, nice. Saan na? Tarong lingkod, be. Tarong lingkod. Sulod, sulod. Nahan ka? Naghanap ako ng organizer. Hello guys, hindi pa kami sa kasi binili na namin yung kasi bawal ng video dito guys, kaya hindi na ako cute. Ano pa? Tingnan yung daanan guys, so parang Reyna. Ching, chiriring, jing, jing. Ang ganda ng cute ng mga tinda na dito guys. Baby. Ito ang cute guys, oh. Ang cute. Plastic holder. Ito sa mga pen, ganun. Cute talaga. Ito sa mga spoon and fork. Dito sa toothbrush. 32 pesos. Gusto ko to, oh. Plastic holder. Hindi ko lang ano to. Para rin sa ito. Hand massage. Ito. Hand massage. Hintayin nito, B. Organizer, B. Ito. Cute. Ito kay walang white. Ito may white. May coloring book, oh. Tender box. The tender box. How many story? Storybook. Huh? Wow! Pang girl na B. Kani, oh. Nila Jack and the Beanstalk. Oh, nice thing story, B. Story. Goodness. Ani, how much is this? How much? Okay, 45 pesos. Ani? Or what else? Dito, coloring book. Coloring books. Ayan. Dress. 27 pesos. Bilan ko niyan si Hagrid. Mga dalawang piraso. Okay. Ang cute. Pang ano to? Ang diversyon. Ayun na naman kay dinosaur to. Ayaw na na. Ano kay